And we're back to our channel tutorial. Once again, welcome to Joxology Biyahe ni Jox on YouTube. And this time, ato ang topic is how to edit video. Unsaon pag-edit sa imuhang video. So after nakakuha nakatanan sa imuhang video, nakapadagan ka sa video, karon unsaon pag-edit para mogwapo imuhang video. So una is relax lang. Okay, so makabalo ra ka kadugayan mo edit. Like for example sa kuha, wala gid ko knowledge about editing, pero kadugayan nakabalo na pud ko mag-edit mura na pud og correct. Pero hopefully ganahan pud mo sa kato ko ang gipang edit. But anyway, on this video tudloan ta mo asa magkuha og editors or application magkuha og editors or unsa inyohang gamiton. Okay? So, una, please don't forget ang imuhang video pagka-capture dapat naka widescreen, okay? So, landscape, kumbaga, kung as much as possible, dili patindog imuhang cellphone, patakilid ka para masakto sa YouTube inig-play, para walay black sa kilid-kilid. Kay kung patindog manggod, na ay black sa kilid-kilid, para buo ang imuhang video, kung pwede, naka-landscape ka. Okay, so inana magkuha og video. But anyway, for video editing, asa ka mag-edit sa imuhang video, una is pwede ka sa imuhang Android phone or sa imuhang gadget na phone na ay mga built-in na video editor di ara. So pwede na ka mag-edit di ara. Okay? Second is sa mga applications, mga editor applications. So madto ka sa imuhang Play Store, pwede ka una is KineMaster, kana na app, pwede ka di ara. Pwede pud ka sa Power Director, kana na app. And pwede sad ka sa Filmora na free. So, kani mo ni mga basic na mga editor na imuhang pwede gamiton. Okay? So, kani Filmora na free. Ayan. So, kasagaran sa mga free, naa-jud siya watermark. Pero okay lang na watermark. Pero kung gusto ninyo wala, pwede pud ka mag-buy og premium. But sa tulo na free, si Filmora, pwede yata matanggal ang iyahang watermark for pila ka days. So, i-try lang ninyo to i-search, okay? Or i-download, i-install ninyo. And on the side bit, pwede mo mag-download na pod og PixArt para sa inyohang thumbnail. Okay? So, going back sa to ang topic na video editor, how to edit your video, yun. Kasagaran, nasa apps, sa built-in, or pwede mo mag-buy og premium na video editors katong nanay mga bayad. So, pwede mo yun ato. Gamit na inyohang laptop or PC para mas kwapo og easy ang inyohang editor. So, for the beginners, pwede ra mag-cellphone. Okay? So, mao to siya ang pag-edit sa ato ang video. So, masking bag-o ka, masking nagkalisod ka unsaon pag-edit, okay lang na siya. Ang importante is mabuhat nimo siya. Pwede po dili nimo i-edit, pwede ra pod nimo i-edit kung nagyud kay idea unsaon ang imuhang pagkabuhat sa imuhang video. So kadugayan makabalo ra gyud ka ana. Okay? So mao to siya how to edit your video. So I hope this tutorial is helpful para sa inyo ha. So please don't forget to like and comment down kung naamoy mga questions, and of course ayok malimot og tan-aw sa uban pa mga tutorials. So giisa-isa na ako ang mga topic para dili mo malibog. So please don't forget to hit the bell para ma-update mo sa mga uban pa na mga video tutorials. So daghang salamat. Bye guys.